Bug! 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 Nabuha kay ano pala kay Windil ah. Butan mo na, sir. Butan mo na. Wala na yan. Yan ang anting-anting niya sa ano eh. Hubo. Bugbog yung maliit. Mamaya ha. Wala suntukan dito ha. Dito, wala rin ha. Wala itlogan na! Tira, open niya. Sige. Bye. Bug! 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 Hindi kaya. Ay, Yan. Paspasan mo, paspasan mo. Laban na. Ay, kayo ka. Ya. Huwag ka, Mats. Nahiya. Game. Game. Nagiri pa. Parang manok. Tumpay mo na. Suntok na agad. Beragad. Parang manok, gigirian pa. Parang totohanan natin. Bug! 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 Game! Wala kami dito! Wala! Game! Yeah, game! Game! Bug! Bug! Si Bintong. Yeah! Ya, baka tamaan ako ng boxing. Bug! Sige! Ayos na kami na. Game! Bug! Bug! Knockout! Sige! Ayos pa yan! Kaya pa yan! Ginaya! Game, Bitong! Bug! Wala pa. Utang. Nanggigigilay. Game. Ito. Ulit. Pag nakaupo na, wag mong tutukin. Oh. Hindi, matuto ka. Wah. Bug. Bug. Op. Tatlong bulong si Jay. Pag yan ang itong panawag mo na suntukin. Oh. Bumir! Baka rin yan! Ganyan! May kalabay si Intong. Oy, yung kapal ni Owa, yung ganyan boxing nun. Sinang na ni Intong. Biglang kayo Intong. Bagat.
Right. Oh, tabi na, tabi. Lagi. Sige, Cho, yung turo ko sa'yo ha. Yung turo ko sa'yo, Cho ha. Yung turo ko sa'yo ha. Geng. Harangan mo yung mukha mo, harangan mo. Cover. Ala. Ano, tayo? Wala. Bug. Wala pa yan. Game, wala pa yan. Sige. Bali, wala yan. Game. Okay. Bila. Wala. Kasi tuloy. Kaya mo na yung mga hara. Kaya mo. Bato mo kasi nakaharang, batan mo. Ayun, yung babae. Kalaban mo. Hoy. Ano kalaman mo? Ito. Yay, pak, dok. Ayaw. Pang-komersyal. Pero sana wala si Kuya. Abay, talaga lalaban to, ya. Si Mama. Saan? Bakit ulit? Bakit? Pakan mo. Nalak niya rin ba? Oy. Tabi. Tabi, dito ka. Tabi. Tabi. Hawa mo. Ay ka, pag inabot yan. Ay, adugo. Tawa na. Adugo. Malakas. Sa pera lang ito. Malakas. Dugo.